ang tingin so sino ko mau kalau orang mama boleh sudah terus sudah bisa masih si pasal grabe kayo sa mga isa pamumuno na pinagkaroon tayo sa siyang bulang mo so kung hindi naman mga doktor nurse pero siguro subukan ako sa tambay sige sudan kaya salamat niyo. Pero mo dali. Makating masawa. Sino mo si Nita? Hindi nga eh. Model ini ang babae na imong gipulis ako naman. O imong gipandi ang mag-email ang kaya ko. Kami lang, nila, mo naman. Huwag isumot na ito niya na. Huwag kung ikaw na naging panubi. Tapos bakit buang katulad na? Nalagisado na ako? Dili ka. Ikaw sa'yo, di huwag ipagbati mo. Di ba ka niya na ba? Gusto na iyan. Panginoon, dili mo ka naman ng tulad ka niyo. Nakakita na nagtutulog kayo. Sige sa kita ako, sige mo kayo sa kuna. O ilabi na ninyo sa mga at ako sa pagsampa sa kuna. Kanina lagay na. Huwag mo sa'yo pang tingali na. Hindi man sila nita na mo nagpagsay para kami dito. Sige nita. Ay, nabali ka niyo asawa. Ang gusto na iyan. Rogelio, dili ka na ang mundo. Kung dili, aron ipakita ka niyo mga papili sa pinirmahan sa inyong lahat. Ano yan? Sige. Saan mo nakapapili sa akin? Ugbatan na.